Hello, Surigao! Andito na po kami sa port. So, sa mga Marites out there, Surigao na kami. So, hindi namin alam kung mag-standby pa ba or may stopover pa ba kami. Siguro for dinner lang, then diretso na kami biyahe. So, for sure, umagahin na po kami. Ayan. Andito na kami sa port. So, naghahanap na siya ng parking area niya. So, kaya ba magpa-park? Dyan? Ano ba? Dito. Nandito po ako sa baba. For sure, hinahanap ako ng dalawa. Baka nanlalaki na naman yung mga yun. Charot. Okay lang, Grace. Nandito ako sa may park. Yung may mga car. Tingnan ko na rin. Dito ko na sila aabangan dalawa. Masarap mag-land. Hoy! Hoy! Nasa ba kayo? Ay, dito na kami sa car. Thank you. Ito rin mga sister bitch ko. May nagbigay doon ng 1,000 stars sa'yo ang pangalan na Ella Chanel. Message mo daw siya. 1,000 stars? Oo, di ba daw pumasok? Hindi ko alam. Ayan o. Chanel L. Bunch anak, thank you po. Single ka po ba? Hoy, makailang Grace, wag kang ganyan para kantanga. Huwag mo akong ipipressure. First, Ba't ba ako dito? hindi ka kasya dyan baliw. Sige. Hoy, di mo na lock. Hazel Pakot, hello. Saan ka ba nagpunta? Kanina pa kita hinahanap. Thank you. Malakas po ba maneho si Mia? Malakas siya. Makakaabot ba kayo sa blessing? I don't know. Pero ang alam namin. What was that? Thank you. Makakaabot ba kayo sa blessing? Naka-open na. Okay na. Sherry Blanco Ragus. Kailan ba tingin? Tomorrow, Ay puta! yung 5. May keychain po ba ang souvenir ang hinagawaan party? Meron po akong keychain na gawa. Si Mama Pita mabait po. Di ba kilala mo naman siya? Yes. Feeling ko magbibigay. Ay, ano ba yan? Mag-dinner natin. Sorry, nalaglag yung bag ko po. Niloloko lang po kayo niya ni Kaiser Mustanas. Kaibigan ko. Nasa Lipata Port na kayo, ma'am. Hindi ko alam. Mga 6 hours sa Rigoto City. Ayos lang na Kaiser. May nag-i-invite si Ma'am Kanta. Oo. Gingoog. Abot ba tayo? Ilang hours? Kasi from Gingoog, malapit na yun, di ba? 3 hours pa siya. O, from Gingoog to saan? Loob, di ba saan? That's 2 hours. 3. Di ba bahala? Ikaw naman kasi magdadrive. Pasyalan na lang natin. Kasi midnight na din, nakakahiya. 1 a.m. Diba? Tagalipata Surigao Port ako. Nichelle Jane Mariscotes, Dang Nunez. Uy, si Aya Salvador II, magpapaano yan sa akin. Magpapajika siya, kilala ko yan. Nakapagbahinga ba na maayos si Mia Labs? Opo, actually, natapos siya kanina. Shilmi Gobalay ng Abu Dhabi. Jane Team, shout out sa inyo. Hintayin mo Aya Salvador ang pagbabalik ko dyan. So, siguro din ko malulunod ka sa gym. Lakas talaga makamiss India ni Miss Mia. Ha? Ha? Ha?
sa'yo. Arting-arte ha. Rakil sagado. Alam mo, nag-comment si Renan pala. Oh. Sino si Rena? Bibili ni Ricardo, Rakil Sagado, Merlin Agudes, Perezem Conde. Hindi kayo umuwi sa Inagua? Hindi po. Christina Villalada, Chacha Espinosa, Loyet, Ann Shimura, hello po. Circo is my place. Nag-iba yung mukha siyang beauty. Next naman, live po. Oh, yes. June Romo Bayati. Sobrang takas ng ilang ni Mia. Ayan, ingat po kayo, Ma'am Shin. Fresh pa rin, correct. I'm sure mga pagod sobra. From Port to Tacloban, 5 hours lang. Gabi kasi walang traffic. Malapit po yung bahay namin, di ba? Spencer Kailing. Baby, ano, Ng travel niyo. nasa Okay barko po, pa, sige oh. po. Rosemary, May Daliga ng Lisa. Bagoy po. baliw ka. May alay na ba sa farm? Sobrang tao sa ilang nagyan. Grounded for phone mo, ma'am, hindi nag-charge ko ba? Hindi po, pero kasi nga nalaglag to eh. Okay lang. Ako? At Wala kasi kaya mag-mute na lang po muna ako ha. Ate Sarah Mega, thank you. Sir Spencer, we have to, we have to go kasi parang nakaabot for the blessing. Parang Oriasal, thank you. Dahil sa pag-beach. Ano yun? Bakit daw? Is this for Sir Spencer? Kasi daw, advice niya, find the nearest hotel in Surigao, 6 a.m. to 7 a.m. na lang mag-travel from Surigao for safety. No, Sir Spencer. Like, my gosh. It's just... Gumalaw? Bakit? Napakan Hindi nakapark tayo. Hindi nakahandbrake ko. Yung barko gumalaw. Keep safe sa inyo, charge and beat ko, thank you. Naalala mo yan, dyan tayo nagpicture dun sa may malaking I Love Surigao, tapos yung mga bar dyan tayo na nag-inuman, kumain. Thank you. Burns, yap. Bakit pala pag ganito kami? Dito, may daan dito. Paikot lang lahat. Ay, ano yan? Nakaupo na siya? Basa siya. Maano yung barko, kaya Hindi inaano para kasi sumampa yung daungan ng mga kotse. To. From 7 a.m. Kaya ni Mia to. To. Hindi rin na kay Ma'am si kaya mo na bago magbiyahe. Kaya nga nag-hotel kahapon kagabi. Camping kayo. Para makapag-refresh si Mia ng bonggang-bongga. Delikado kasi ang dadaanan yung lugar sa city o din na saan. Keep safe sa inyo. Papunta ng saan. Delikado saan? Biyahe. Sabi ni Sir Spencer. Walang delikado sa akin. Mas delikado pa yung Samar. Inuko. Yung Samar? Kasi Hello? daanan. Saan kayo punta, Mami? Yung sa Samar, di ba, wala pang ano? Antipolo.
Tapos talaga yung summer ka. Maria Melody, hello. Tuloy-tuloy biyahe niyo, ma'am. Si Charlie Week po. Susubukan po namin. Pero Sir Spencer, you can book ka sa hotel siya na. Nasaan na kayo, banda? Nandito na po kami sa Tingog, Char. Nandito na po kami sa sa Liloan. Basta kakain sa Surigao ng dinner. Depende po sa malapit. Sabaw. City naman. Oo, ti, sabaw tayo, ti. Ano, inasal ulit? Wala na inasal na. Magsasabaw lang mo. Hindi hanap tayo ng bulaluhan dyan. Yung mga bulaluhan. O, Marian, magtingin-tingin ka na ba? May nag-firm na yung face niya. Ganda mo na daw sobra, Minya. Thank you po. Mag-ano ka ba ng magtingin tayo na. Kapit ng naligo naman. Kulang pogi. Ayos, naligo naman. Pogi. Ang pogi niyo po. Sorry. Diretso na kami lalabas, no? So, gusto mo lang kunin yung number. May ano daw number mo? Diba? Umalandi ka pa. Grabe ka naman. Bakit? So, lumalan din so. JB, Juanita de Gaspi. Ayoko nga, ba't ko i-add? Siya mag-add. Mamaya sabihin mo pa, inaahas ko siyang talaga. Ay, oo! Ay, bakit sa akin ka tumitingin? Chares. Bulaluan, meron. Saan daw, ba? Mine JM. Amor JM. Yawa ka rin, Allen. Bulalohan. Thank you, Taurus. Mas gusto ko sa Google Map para makita natin kung closer o open. Larga Sara. Sa Google. Masarap kainan sa Butuan City. Bahala na kung saan. Basta may pagkain, pwede na yun. Hi everyone. Mia Kaloka, makinig ka. Maraming nakapanood. Di Diyos mio. Pwede PM po si Mia kasi siya naman ang magdadrive. Wala pang haharang sa akin, nakaturbo ako. Babae talaga si Mia. Super pretty. Pati yun nasa likod. Wala akong pakialam diesel. Ba't may isda? Ah, really? Well, beshi, may flying fish na, oh. Gago. Babe, tingnan mo nga yung likod ng yung ilaw ko. Kung gagana. Lahat. Dalawa sa babae. Sa red light lang. Saan ba? Maayong gabi sa inyo. Ingat po kayo sa biyaya. May mga kuya. Pwede as magkano ba masasasakay sa parking matawid sa Rizal? May tangka. Parang umubos siya ng 4-5. Nag-i-text saan yung nag-i-text? Or sa Manon! Kape Manon! Follow nyo ako, Mia Kaloka, Ilocana. Wala, hayaan mo sila. Wag ganun. Mia Kaloka, Uy, may Ilocana. jowa ka na. Wag ka nang lumande, Mia. Paano nagpunta? Oh. Christopher Camaso. Sana konti na. Talaga basta-basta din kung may papalo sa inyo. Wala, yung kwarta ako nung pagkape yung... Wala, bakit yun lang, Mia? Wala akong pera ni. Ito ah. Ay, mahal mo daw. Analisa na ito. Para siyempre yung daan. Sorry kay mama. Biyahe dapat. Signal. Thank you. Thank you for reminding us. Ilocana. Facebook, YouTube. Kyle Manuel. Hindi ko alam, Christopher Camaso kasi hindi naman ako yung magdadrive eh. Mia Talaga alam. Kaloka, Ilocana. Depende pa rin kay Mia. Depende pa rin kay Mia yung malanding napakalandi. Ayan, napakaharot at napakalandi. Nakita mo? Kaya wala sa Mia Kaloka. MIA mo. MIA. Yawo, data. Ako pa yung sigaw kinan. Nyamutan. Okay po. Thank you.
you, thank you. Alay, may sasakto na agawin na. At pa siya lang ito. Salamat sa inyo. Tomorrow. Surigao to Davao. Yan mo kami pupunta ng Davao. Ha? Bakit daw? Surigao to Davao, 6 hours. Hindi kami pupunta ron. Marahaw na gabi. Kung gingog na kayo, ikasyamang taon ng saan. Kasi may Samsur na lang ito. Okay. Malabas sa pulang. Charge yung beat ko, thank you. See you. Taga saan ka ba, Pili? Akbang na lang doon na kaya. Sige, sino? Philip ko. Okay, go. Don't start si Maganda yung style na to. Yung, yung ganito. At least hindi magulo. No? Thank you so much guys for Ano sir, Spencer on? Wala yan. I'm Krish Graboso. Instead of saying that, just pray please. Okay. Ay talaga, tatlong beses na ako sinabuan. Thank you so much. So saan kami pwedeng kumain? Dito malapit sa alam. Pwede ko. Ha? Okay na? Okay na? Kiss mo na sila. Thank you, boy. Palaplap. Kamay naman nung may ano. One. May 1.5 pa ako. Ano? Halika na. Uy, nakalive tayo. Ay, parang tanga to. Ayaw nyo makinig Sir Spencer. Remember. Ano oras kayo makakaringin? Hindi ko alam eh. Hi mga bawg bilat. Beshi, wala akong makitang ano. Foods. Thank you. Okay. Okay, good night. Ay! Okay, good night and goodbye. Siyain, Hinaguan Farm, Babo.